guys, panibagong araw, panibagong vlog. Hoy, oh, nang ilang araw na ako nagkikrib sa ginisang ng sardinas. Dapat nga kahapon ko pa tululutuin. Ayun nga lang at may bigla ang kaming lakad. Kaya naman hindi ko agad to naluto. Pero worth it naman yung nilakad namin kahapon. At na-realize ko nga bigla, magigipit tayo pero hindi hahayaan ni Lord na maubusan tayo. Hindi ko talaga expected na may darating blessing sa amin kahapon. Wow. Kaya Kaya mapapatayin ko Lord ka talaga. Alam na alam talaga ni Lord kung kailan kailangan niya ibigay yung mga kailangan natin. Basta wag lang tayo mawawala ng pag-asa at magtiwala lang tayo sa kanya. Sabi nga niya, eh, wag kang mag-alala sa bukas. Kaya mo ang bukas ang magalala mag-alala sa kanya kasi sa bawat araw may sariling problema. Kaya naman hindi ako nag-alala at pinaubaya ko na lahat sa kanya kasi siya naman ang nakakaalam kung anong mabuti para sa atin. So ayun na nga, balik na tayo dito sa ginisang sardinas. Tulad nga na sinabi ko kanina, ilang araw ko na itong kinikrave. Tagal-tagal ko na rin kasi hindi ito natitikman. Kasi nga, nagkaroon akong hyperthyroidism nung nanganak ako kay Kuya Jan Jan. Isa kasi sa mga bawal kainin na sardinas pag merong hyperthyroidism. Kaya ilang taon ko rin itong hindi natikman na. No? Kaya naman itong naisip kong gawing hapunan. Tamang-tama naman at may kami sa ref. Kaya sardinas na lang binili ko. At ito na nga, tinahanda ko na yung mga kailangan. At ito na nga, pecha, eh, hiniwa-hiwa ko nga lang sa maliit. Ang mga nakasin dito, konti lang ingredients. Ang kailangan mo lang naman dito is bawang, kamatis, tsaka gold. Ay, este, sibuyas pala. Siyempre, yung pinaka-importante is yung sardinas. Kaya nga, ginisang sardinas, eh. So, ito na nga, tagpainit lang muna ako ng kawalit. Nilagyan ng konting mantika. Tapos, nilagay ko na tong gold. Ay, este, sibuyas pala. At sinunod ko na rin yung bawang at kamatis. Tapos, hinalo-halo ko lang konti hanggang sa maging light brown. Tapos, ilagay na natin yung pinaka-importante ingredients nito. Syempre ano pa ba? Eh, yung sardinas. Nagmahal na rin pala talaga sardinas ngayon, no? Kasi naalala ko nung huling bili ko nito, eh, 15 pesos lang. Tapos ngayon 48 pesos na. So yun na nga, at lagyan naman natin ng na konting tubig. At syempre, lagyan muna natin ng pampalasa, lagyan muna natin ng na konting asin at paminta. Katapos, takpan muna natin at antayin natin hangga't sa kumulo. Etong at gumamit pa ako ng timer. Baka kasi makalimutan ko na naman may niluluto pala ako. Tapos, yung pang finale, itong pechay. Lutuin lang natin konti yung gulay. Pagkatapos, eto na, tapos na. Pero syempre, bago namin itong lafangin, meron lang akong gustong i-share sa inyo na pwede pagkakitaan. At ito nga yung Diamond Game. Guys, paalala lang, hindi ito pwede sa mga bata. Para lang to sa mga matatanda, i-download nyo lang yung app, tapos mag-register, tapos fill upan nyo lang to. Ilagay nyo lang yung mobile number nyo, password, verification code, tapos pakikopyan na lang yung referral ID. At pag nakagawa na kayo, mag ka lang. Tapos dito nyo makikita yung mga games na pwede nyo pagpilian. Pero ito yung madalas namin nilalaro yung color game. At kung nakapunta na kayo ng perya, ito yung madalas na nilalaro doon. Madali lang kasi to, kasi pipili ka lang ng kulay. Ang discarding nga namin dito ay eh, magtataya ka lang ng tatlong kulay. Syempre, more taya, more chances of winning. Pero syempre, dito sa game na to, swertihan pa rin. I-try mm -hmm. nyo rin tong toss coin. Kasi maganda rin to. Isa rin to sa paborito namin ni Daddy JR. Pipili ka lang kung head or tail pareta tayo sa head. Tapos antayin lang natin ito yung coin. Ayun, ganoon lang kadali. Tapos mananalo ka na. Tapos para naman sa magka-cash in, pindutin nyo lang yung wallet. Tapos lalabas yan. Mamimili lang kayo kung magkano yung ika-cash in nyo. Tapos click nyo lang yung Gcash. Tapos ayun na. Pwede ka na maglaro. So ayun lang guys, hanggang dito na lang muna at enjoy muna namin tong ginisang sardinas. Salamat! God bless!